Hello guys, today we're going to explore Dumangas Coastal Road. So we are heading to the sea. So we're here na sa Dumangas Coastal Road. We're having a water break here. So we have to go that side. So here in Dumangas, malapit tayo sa dagat. So magandang mag-bike. Kasi ma-feeling mo yung hangin, dagat. So, nakaka-relax siya. Every time dito kami, every morning, tapos minsan kahapon, may ano dito na seawall ang tawag. Nagtatambay sila dito para makita yung sunset. So, dito sila. We're approaching Corvo's restaurant. So, they serve breakfast, lunch, and dinner. So, tingnan natin dito. So, dito meron silang bike stands. So, ganito siya. And bike friendly sila kasi yung parking area nila merong bike stand. So, wala pa sila masyadong bikers dito, nandun sa kabila. Mga cyclists yun doon. So, bike lang tayo hanggang doon. Dito na part ng Coastal Road, marami ditong tambayan ng bike. So, sa left side marami from different towns na mga nandito sila. So, wait lang, video muna ko. So, this side ng Coastal Road, maraming tambayan ng bike. So, dito sila nag-stop over. So, punta tayo dun sa tambayan namin. Doon ko na gina-training ko gani. We're here sa tambayan namin. So, dito kami. Tambayan ng group namin dito. Kape-kape muna. Dito kami magkakape sa tambayan. Ano sa'yo, Nak? Chocolate and egg, kape and saging. So it's time for us to go home. Yung madaanan namin dito pauwi, mga palaisdaan. So, kabila ang palaisdaan. So, maganda din.
Pag dito tayo mag-bike. We take a rest sa Dumangas Plaza. So, ito yung simbahan. Mga lumang structure pa siya, made of brick. So, they renovated na siya last time kasi medyo nasisira na yung ibang mga parts. Pero, nire-restore pa rin nila yung dating structure. So, this is Plaza Dumangas. Covered gym. Rest muna. Portion lang ng plaza. So, ayun yung municipal hall. So, we're here sa Jmix Filipino Bistro. So, it is along sa papunta sa terminal ng mga sasakyan from Dumangas to Iloilo City. So, right over there, terminal ng mga van and jeepney. So, dito sila. We have also here free snacks. Last time nanalo yung Cisco sa fun ride. So, nakakuha din kami ng raffle. So, dito yung price. Gamitin natin sa ngayon. Park na muna ang bikes. Ang ganda ng place. Jmix Filipino Bistro. No order. Ano yato? Tatlong dalang? Ha? Bakabunton? Anong dala? Bunton, mami. Oo, tatlo. Dahil madugang lang kami sa kawunton. Kaya ano pa? Dugang pa ito. Wala yung mama? Hindi na itong raffle. Kanigin picture. So, ang free snacks namin, wonton mami. And then, nag-add na lang kami ng iba. So, kainan na naman. May halo-halo din pala sila. So, nag-order din kami. So, ito na yung snacks namin. Wonton mami. So, nag-order pa kami ng burger. Try natin kung okay. After ng mainit, malamig naman.